Ayan. Ayan, welcome guys sa aking YouTube channel, RICTV. Yeah, tutuloy natin yung mukbang challenge natin dito sa Japan. So, shoutout po sa mga taga-Japan po. Yan. Sa mga intern, yan. Shoutout po. Shoutout sa mga taga-YouTube. Ayan, so ito yung nabili ko. Ayan, sushi. Sushi, yan. Ito yung special dito sa Japan. Pakita natin. Ayan, sushi, yan. So, dalawa in order ko. Dalawa, pares lang. And then, ito naman yung lunch. Ayan, yung obento. So, ready to eat. Yan. So, paborito ko to. And then, dahil summer na, so meron tayo ice cream. Then, oh, baka naman. Orange. Orangey na. Ayan. So, start tayo. Start tayo. Ayan, ito. Sarap kasi magbukbang dito eh. Masarap yung pagkain dito sa Japan. So, magda-diet ka. Pwede ka mag-diet. Pwede mag-diet. Then, walang diet-diet. So, start tayo. Ito ha. Hawis ah. Tapos yung kanin kasi ito manamis-amis eh. Pag nilagyan lang, panas. Ito naman sipot siya ito. Pwede natin. Ang linis ako. Baka naman. Wala natin ang panulak. Orange, orange. Ito ah. Ito. Crab. Ayan. Ito naman ay, ito na, titin lang. Ano ba? Stop. Ito dahon. Kainin. Ba? Ito is dapat ito. Dapat ito. Ayan po, puro pintura. Wala, wala siya. Ito salmon. Salmon, salmon. Mura lang naman siya. 398 yan. 398 siya. 400 yan. Sama tax. Ito naman. Ito dalawa kasi magkaparehas eh. Dalawang binili ko. Magkaparehas siya. Kasi ito maliit lang. Ayun. Pero pares lang yung ano niya. Yung laman. May hipon din yan. Hipon. Ay, panalo sa kanya. Mura lang yan. Mura lang. Bili lang ito. Yan. Sarap naman. Oh. Sumama yan. Yung nakakatiin ito. Pusit. May luya. May luya. Ito crab. Ayan, ang sarap. Kasi sa kamay ko ah. Sarap lang. Salmon. Salmon to. Yan, sarap ko pala yun ano. Yan, shoutout ko sila Just Ella Vlog yan. Yung aking ano. Kasama sa YT. Yung doon saan. Just Ella Vlog. Mga Petonaya Vlog. And Vince Later. Tapos Prince Mendoza kayo. Yan, shoutout kayo. Sila yung tumutulong sa channel ko. Kaya ako mukbang na lang. Yan. Hot. Ano ito? Ito pag gusto mag-diet. Sana lang. Isang balot yan. Busog yan. Di ba kasi yung kanin dito sa Japan? Malasa yung kanin. Yung tawon. Medyo may malagkit siya. Kaya sarap ano may sushi. Sarap. Tapos pag kumain kayo sa restaurant, yung ganito, baka mahal. Mahal yun. Kasi yung ganito, alam mo isang daan ito eh. Sa restaurant sa time, 100 din to. 100 din kasi per plate siya. Pag in-order mo, di ko alam mo ano, dalawang piraso. Basta pagka na-order mo, 100 yan. Ang sarap. Isa. Ganyan pa kayo gusto mo. May dahon. Malamig. Yan, ito yung last. Yung last. Pakita natin. Kaya, ganun pa rin. Malawig kami. Aha. Salmon. Ito kasi masarap ito eh. Alam mo, itlog ito eh. Pero malamis ito eh. Itlog yan. Matamis. Ay, ka. Hindi na po-focus. Excuse me. Sarap. Sarap at mga sarap ito na. Yung ganito, pag kumain ka sa restaurant, parang ano.
Kasi mga 2,000 plus to, nabili ko 2,000 plus. Pag sa restaurant, siguro ewan lang. Kasi nakapag-try ako isang beses sa sushi roll sa restaurant. 700 yen, parang ilang sushi lang. Yan, busog. Ito naman yung ano. Ito yung karaniwang makita mo dito sa ano. Mga convenience, mga bilihan ng grocery yan. Ayan. O bento ang tawag dito. So, ito yung binla ko dati. Ayan. Yung ready to eat siya. Ayan, mura lang siya. May iba-iba na. Wala kasi ito may design. Sipon. Tama ka ba lang? Tama lang. Ayan. Salmon. Hop. Parang busog na ako. Busog natin challenge. Mukbang challenge. Ito yung crabs. Ayan. King crab to eh. Nabusog din pala. Nabusog. Ganda lang tayo. Mga healthy foods kasi tayo. Hindi ba healthy foods. Wala ka naman nakikita naman mga sarili-sarili sa Japan. Pag punta ka na ng hospital, wala makita na makita mo. Mga malalakas. Ayun o. High blood tayo sa mamaya. Yan guys, sana nag-enjoy kayo sa aking mukbang challenge yan. Japanese food. Yan, paborito ko yung mga Japanese food kahit bira lang akong kumain kasi medyo tipid dito. Kaya kailangan natin matikman din yung mga Japanese food. So, shout out sa mga nagtatrabaho dito sa Japan. So, please subscribe my YouTube channel, RICTV. Okay, so marami pa akong gagawing mukbang challenge. So, siguro doon na lang ako focus mukbang challenge mga Japanese food.